tulungan. At kailangan nating tanggapin. Opo, pero naka-priority po yan sa mga kababayan natin na tiga-bantay. Good. And what else? Yun sa health? Then... Sa health po, yun po yung mini-hospital natin. Tapos yung sa... May barangay po tayo na may maliit na clinic. Pinapatoy po natin yan sa may barangay Kimarayan. Saka yung medicines po dito sa ating municipal health unit, may medicines po tayo dito na libre, walang bayad yung mga pagpapagamot. Tapos po yung pag nanganak sila, huwag lang cesarean. Pag nanganak po sila ng yung normal delivery, libre po lahat 'yan, walang bayad. Okay, sagot po ng ating munisipyo yan. Pero may konti lang po na na kailangan nilang bayaran, as in very minimal lang po. Like, magkano yung minimal na yun? Siguro, approximately, mga 500 lang po ata. Mga anak na ng normal. What about yung mga gamot? Kasama na yun? Kasama po lahat. Kung yung gamot po na kailangan nila, na kung meron pa pong available na stock sa ating, sa ating municipal health unit, binibigay po yan ng libre, wala pong bayad lahat yan. Sabagay, normal naman, not too much with the help ng gamot. Okay, what else? Sa agriculture? Sa agriculture, mga seeds and fertilizers, nagbibigay po tayo. Yung mga demo po, yung mga high-tech na po ngayon Yung mga ibang pamamaraan na ginagamit ang ating technology, nag-ano po yung mga natin, yung mga technocrat po natin, may mga technocrat po tayo. Tapos yung mga tiga-DA po, yung mga empleyado natin sa Department of Agriculture ng ating bayan, may po yan, may mga seminar na pinupuntahan, lahat nag-upgrade po sila para yung mga farming industry po natin sa Bantay, upgraded din. Kasi po, itong bayan natin sa Bantay, 80% sa agriculture po Kaya nakatutok po kami na dyan sa agriculture kasi yung 80% na pamumuhay ng ating bayan nanggagaling po sa agriculture. Kaya nakakonsentrate din po tayo dito sa agriculture kasi yan ang number one means of dyan sa ating bayan ng mga tao, mga hanap buhay nila. Ano nga ba talaga ang utok ng Bantay? Ng Bantay po. Oo. Yung sinadmit po namin noon yung chicha corn. Chicha corn saka itong yung ladek. Opo, okay. So dati kasi parang abel din parang gano'n. Opo. Pero ngayon ang naisabit na ninyo is the chicha corn and ladek. Opo. Okay. So aside sa agrikultura, ano pang mga improvements? Sa infrastructure din po yung kung mamasyal po kayo dito sa ating bayan, nakapasyal ka naman na siguro, Derek. Lahat po ng ating kalsada, sementado na. Wow. Yeah, you're right. 90 to 95% ng ating mga kalsada sa Bantay, lahat ng barangay, we have 34 barangays, lahat po yan sementado na po. Kaya ang ginagawa po natin ngayon, para sa mga farmers na naman, kasi yan po yung talagang nakatutok tayo sa mga farmers. Ang ginagawa po natin ngayon, mga farm to market road. Dahil po, nakita po namin na yung mga magsasaka natin, nagabayad pa po sila ng mga tiga-buhat dun sa mga ani nila. Magkano po yung babayad nila? Kaya po ang ginagawa na namin ngayon, gumagawa na tayo ng farm to market road para yung mga sasakyan nila may abot na dun sa kanilang mga lupa to be easy para maging accessible sa kanilang mga sinasaka sa mga Tell me about infrastructure. As we all know, Bantay Arcade is, of course, it is run by the municipal, di ba? Munisipyo. So, kumusta ang Bantay Arcade ngayon? Okay naman po, mga 80% na yung mga stall natin occupied na po ng mga And then of course nandun din ang terminal, di ba, ng bus terminals. And mukhang maganda kasi okay naman yung magkita nila, medyo okay naman just because of the bus. The terminal fee, di ba, malaking tulong yan. Opo. Yun po naisip namin na para mapalakas pa itong Bantay Arcade, diyan po namin ilagay yung terminal. Kaya kung nandyan yung terminal, mas maraming tao. Maraming traffic, di ba? At siyempre, talagang tulong lang. At aside from that, malaking tulong yan sa Bantay. Sa income generating. Medyo malaki, Malaki. Masaya. Malaki. Okay. Saka, nakalimutan ko, Derek, yung nga pala natin ngayon, yung sa infra, yung farm to market road, medyo marami na rin po tayong nagawang farm to market road ngayon. Kaya ang ginagawa po natin ngayon, yung sa mga kalsada po, nakasemento na lahat.
Okay. Yung mga iba na lang po, yung mga nasisira, yun ang inaayos. Mini-maintain na lang. Mini-maintain po. Pero yung mga farm to market road po ngayon na ino-open, sinesemento na rin po natin. Para ang gusto po namin, hindi lang yung main road ang sementado. Yung itong mga farm to market road, ang inumpisa na po natin nga isemento na itong mga farm to market road. Oo naman, para at least kasi nga lalo-lalo na yung mga nasa looban ng mga farmers, at least yung mga produkto nila, maidili nila, mai-transport dito. Okay, so final question before we pause for a break. Ibalik natin dito sa Bantay. Ang Bantay ba, anong class ng some kind of municipality? Third class ba? Third class. As of now po, Sir Derek, third class yung classification natin, pero na-qualified po tayo. Yung last last po na nag-ano sila dito, nag-visit yung taga BLGF. BLGF 2009. is, ano nga BLGF? Bureau of Local Government and Finance. Finance. Opo. Tapos, last 2009 po yung huling ano nila, punta nila dito. So every 3 years po sila nagso-survey. So hopefully and probably by 2012 first class na po tayo, kasi tumatawag na po sila na very na po yung natin, yung standard natin. Na-meet na po natin ng yung pang first class municipality. Akala mo from third class bigla ka nag-jump from third class to first class tayo by dahil 2012. Anong doon? Saan binase ito? Alam ko, binabasa ito sa sa income. So, ibig sabihin, magkano bang income ngayon ng munisipyo, ng Bantay? Nasa na po tayo ngayon, nasa almost 70 ang 70 million per year? Or a month? Per year. Wow! At pwede pang tumaas yan, with all the expansions at mga balita ko, may mga malalaki daw na malls. Nakikipag-usap sa inyo na gustong pumasok dito sa Ilocos at Bantay ata yung target na lugar. Is this true? As of now po, wala pang pumunta sa opisina namin yung mga ganon, pero baka chismis lang po. Wala pang katotohanan. Yan. Sige, mamaya marami pa tayo pag-usapan. Diyan ka muna, ha? There you have it, mga kaibigan. Wow! Sa umpisa pa lang, congratulations muna kagad. Una-unahin ko, Bantay from third class, magiging first class na. It's about time na ako, galing yan. And magbabalik pa po tayo together with the Municipal Administrator ng Bantay, na Mr. Sammy Boy. Dito lang yan sa Let's Talk.